i-bike check natin yung binili kong bike last February, second lockdown. So wala akong choice kundi bumili ng sarili kong bike kasi walang transportation that time. So I think mga almost 6 months na to sa akin. So naisipan kong i-bike check para i-share ko sa inyo kung ano na nangyayari sa bike ko na hindi ko naman masyadong ginagamit ko lang to bike to work, and eto na siya ngayon. Still parang brand new pa rin, walang gas, maingat ako at maarte sa bike. So kanina nilinis natin pero hindi naman thoroughly linis kasi hindi naman talaga siya madumi and everything. One time ko pa lang siya nagamit sa long ride, that was from Parañaque to Dasmariñas. So hindi siya last pump. So as you can see, masyado pa siyang makinis, walang gas. Okay, so magbabike check tayo pero hindi pa ako ganun ka galing at karunong sa bike. So ano lang talaga, yung basic lang ang i-share ko sa inyo, and then afterwards i-share ko din sa inyo kung ano yung kalagayan niya sa ngayon. Let's start. For today's vlog, magbabike check tayo pero maglinis muna tayo ng konti kasi masyado na siyang madumi. I-review na din siya natin simula nung nabili ko. So eto, linis lang tayo, wala pa akong masyadong gamit. Joy lang muna, and babasain lang natin siya para mawala yung mga buhangin at alikabok para makapag-review ng maayos. Oh my gosh! As you can see guys, maarte ako sa gamit kaya wala pa siyang gas-gas. So kung meron ng gas-gas, minimal lang yan. Walang gas-gas. Kailangan niya guys ng linis bago i-review at check. Kasi simula na nabili ko siya, nasa loob ng bahay. Linis pa guys, ang linis. Minimal lang guys ang scratches kasi super ingat. Wala naman siyang gas-gas na siya. 6 months na siya guys. Simula na nabili ko, 6 months na siya. Nabili ko siya noong second lockdown. February 26.
or rather 25. Wala pa akong pamakintab, pero since makintab naman na siya pa at hindi naman siya talaga laspag kaya okay lang muna. Parang ganito lang muna. Patuyuin natin ang pangalan niya Red. Wow! Parang isa naman guys. Mabilis na siya. Ayan. So, pagkatapos natin linisan, patuyuin puta para sa kwarto. Bagong-bago pa siya guys, wala pang gasgas kasi ayoko may gasgas siya. Ano siya binili ko, ganun pa din siya. Siya masyadong kailangan linis talaga kasi hindi ko naman siya masyadong ginagamit pag kailangan na. Gamit na sobra-sobra. So, nakapag one long ride na pala to. So, yun pa lang po. Okay, let's check and try. Samahan niyo ako sa park for the review and bike check. See you later. So, kanina nilinis natin pero hindi naman thoroughly linis kasi hindi naman talaga siya madumi and everything. One time ko pa lang siya nagamit sa long ride, that was from Parañaque to Dasmariñas, so hindi siya laspag. Bike check tayo. So pasensya nyo na ako at hindi naman ako ganun pa kagaling sa mga parts pa ng bike. So bibigay ko lang sa inyo yung basic ng bike ko. So eto, binili ko siya. Ito yung pinaka latest na model nung Aerowick and ito yung
nung sinabi ko sa husband ko na bibili din ako ng bike ko para magamit ko sa work, nag-research siya, and then ito yung pinakamaganda that time. And since ito yung pinaka-latest, kaya ito na rin ang binili ko. So, start tayo. Ang bike ko is Aerowick 450. So, Aerowick Warrior 450. So, marami tong kulay. Ito lang yung gusto ko kasi girly siya at makintab. So, ang frame niya is aluminum alloy. Yan. Aluminum. Makinis ang kinis. Internal cabling. Simple lang yung decals. Ito yung brand. Ito yung size. Ayan. Ride the World. Ito yung size. 27.5. So, ito yung medium niya. Size niya. Medium size siya. And may warranty siya ng 10 years warranty. So, ito siya. So, internal cabling na siya. Ang wheel size niya is 27.5 by 1.95. Yan. Ang fork niya ay gawa na rin ng Aerowick. Foil type. Aluminum alloy pa to. Pero this one, ano na to? Bakal na to. Meron siyang lockout and preload din. Ito yung lockout niya. Pwede nyo siyang i-adjust kung gusto mo ng may bounce or walang bounce. So, ito yon. Ito din. Para sa preload niya. Arch. Steel arch pala to. Steel arch. So, steel pa to. Hindi ako nakapagdala ng magnet sa ulo. So, rotor sa harap. Ano yung rotor sa harap? Ito. So, itong rotor niya. Hawakan. Okay. 160. Hindi ko na hawakan. Oo, kung hawakan kasi Yung rotor niya is 160 mm. Yung hub niya is aluminum alloy na din. So, ang gulong niya is 27.5 by 1.95. Yung gulong niya po, ang brand niya is Xiaoyang. Ang rims niya is Aerowick na din, aluminum alloy. Yan, this one. Pero itong mga spokes niya, steel na to. Hindi na siya aluminum alloy. Stainless siya, hindi siya kakalawangin siguro. So, dito tayo sa cockpit. Cockpit niya ay made by Aerowick din. Yung stem is made by Aerowick. 60 mm ang kanyang sukat. Ang haba ng handlebar is 700 mm. Aluminum alloy na din siya. Meron siyang konting back sweep. So, yan lang ang masishare ko sa inyo. Yung grip niya, ordinary to. So, ito pa lang yung na-upgrade ko. Actually, ito pa lang yung napapalitan ko simula nung binili ko. Somebody sa aming group may pinost siya for sale. So, kinuha ng anak ko yung mga iba. Ito lang kinuha ko kasi red siya. So, ito pa lang yung napapalitan ko dito sa bike na to. Ang brake niya is hydraulic. Gawa ng radius. Yung shifter niya is L2 na. L2 na siya. Yan. 3x9.
Okay? Dito naman tayo sa likod. Tapos tayo sa harap. So, ang post niya is gawa din ng aerobic. Ayan. Ito may gas-gas siya. Kasi nung bago lang ako, mga ilang araw pa lang, hindi ko kaya magbike na hindi abot yung paa sa sahig or sa lapag. Natatakot ako sumemplang. So, ito may gas-gas na siya. So, aerobic pa din siya. Ang seat post niya is aluminum alloy din. Gawa ni aerobic. Yan. Ang size niya is 31.6 by 330 or 300. Pedal niya is made also by Aerobic. Ayan, no? Aerobic. Makinis na makinis pa to. Ayan. Malambot siya. Okay lang siya sa akin. Hindi naman siya ganun katigas. So, okay siya. Meron siyang parang uwang. Hindi ko alam ang purpose nito, pero parang ano, yun. Basa na utot. Baka para hindi sumayad yung ano, alam nyo na. Yung utot din lalabas dyan. Okay. So, yung 9 yung shifter niya. 3x9. Nakakatawa lang kasi nung una ko itong ginamit sa long ride, di naman ako marunong. So, yung right ahon, nasa 3 pa din siya. At saka nasa 8. So, walang galawan yun. So, kaya ako nahirapan. So, punta na tayo sa crank. Ang crank niya is pro wheel na. Eto, ang crank niya, pro wheel siya. Alloy na rin to, aluminum alloy. Ang size niya is 17mm. 170mm rather. Ang chain niya is 42 by 34 by 24. Ang bottom bracket niya is yung chain niya is 2 MC by 9 speed. Ang cag niya is cogs niya is thread type pa din siya. Cogs to. Ito yung cogs niya. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, 9 yan. Yung RD niya is L2. Yan. 8.5. Yung FD niya 3x9. Yan. Okay. Yung brakes niya, yan, caliper. So, as you can see, makinis na makinis pa siya. So, ayan guys, mag-review tayo. So, after 6 months, almost 6 months. So, mag-7 months na siya, almost sa 25. So, ito yung mga naging na-encounter ko dito. On the first week, nagkaroon siya ng tunog dito sa unahan. So, may tunog siya. So, ang bearing po nito, napalitan na siya. Yun pala pinapalitan ko yung bearing kasi ang ingay. So, tuwing gagamitin ko, natatakot ako, parang feeling ko may nakakalisal sa loob. So, yun yung naging problema ko. And then, meron siyang mga kalawang na ito, oh. Medyo kinalawang na siya. Tapos, eto po, at talaga sakit niya kasi na-review namin kung ano yung mga problema ng aerobic. Sumali ako sa group ng aerobic bikers. Yun ang puro reklamo nila. Yung tunog, ang ingay.
feeling ko nakakalas na. So, yan talaga ipapagawa ko pa siya. So, for na wala pa akong budget. At eto pa po, ipapa-upgrade ko to. Patatanggalin ko na yan. Kasi maingay na siya. Matunog. Tapos, hindi tunog mayaman na. Maingay. As in, parang may sira. Papalitan ko siya ng seal bearing. Pag nagkaroon ako ng budget. So, eto naman, ngayon, wala na akong brake. Hindi na siya gumagana. So, ang brake ko lang yung sa likod. This one na lang. Eto, wala na. Kasi may leak siya. Hindi ko alam paano siya nagka-leak. Ayan o. So, naubos siguro kaya wala na siyang preno dito. Ito yung parati kong ginagamit. Kasi tinuruan ako ng anak ko na ito. Itong problema nito, wala na rin akong preno sa hulihan. Kasi, may tagas siya. Tumatagas yung kanyang mineral oil. See? There's a mineral oil there. Oh. Kaya nauubos na. So, wala na. So, hindi ko alam yung gagawin pa dito. Sabi ng asawa ko, i-rebleed daw. Ayan. So, ayan ang kalagayan niya ngayon. Still brand new with minor defects. So, kayang-kaya papalitan. Pag nagkaroon ako ng budget, papalitan ko to ng red. And ito, kasi may kalawang. At itong brakes niya. Since wala nang brake, ang likod niya. So, yan guys. Guys. See you on my next vlog. See you on Tagaytay. Hope to see you. Bye. Thank you for watching. Ang bili ko dito guys is 12.5. 12.5 siya. Ewan ko kayo kung magkano na ito. Ay, yung bike, itong helmet niya, pag hiwalay siya, 950 to. May light na siya guys. Yan. So, ito yung Heroic din to guys. Tapos, ito, free na to. Yung binili ko. Nagingi ako ng previous. Akala ko helmet ng previous. Hindi. Ito lang. Okay? Bye! Shout out to all my subscribers, old and new, to Raquachero Larry Castro, to Negro Fishing, hello master, to my beshi, Melba Oison na nag-start na into vlogging. Special thanks to Elvin and Tin for helping me and acquiring this bike. Thank you so much. Please continue supporting my channel. See you next. Shout out also to Shika and Akisha, to Mark Kabuhid, to Matit Gabarda, to JJ's Life in Europe, Maridel, hello. Thank you for watching.